Kaya kakalugod ka mo, kisikaya pa mo yung parang peso. Kaya na lang pa may kakalugod niyan. At siya naman pala eh, Marirap! Marirap! Yan! Salamat pala eh, nakakomenta. Ay, tayo Leon Tigri Reyno. Galing na. Siyempre, kaya nga, kabarkada tamo kay nga San Simon, dahil nga Dos Panijeros, Alang Kupas, Mr. Bong Manalo and Miss D, Alang Kupas, Siyempre, lalo na rin, Taunix pa rin. Alang Kupas, Yan. then po siya ito, sila lang may ngupas. Kota ni Dara. Ala, di ka naman alam lagat dulo, kumare. Iboy na yung tulo, at inangipas. Eh, na kinupas, ipas na yung kaya. Kira. Okay, may ito nga birthday song para kay Kamars. Tatanin ka naman. Damdaman mo na ka pala. Dalmalo na eh. Birthday ka. Kaya kanta mong batikan ka Actually, yan eh. Ikumari ko. kay Borista. Hi, man. Happy birthday. Yan. Happy birthday. Happy birthday. Hindi na may something yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yes, happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Pag sila ng tao ay balik kay Baitan. Hindi maring Julie, yan ang isang kuyan. Ikaw ang bisita at yan itinatang. Ikaw ang birthday, ikaw ang tawanan. Happy birthday to you. Everybody sing. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kung hindi maring Julie, ako nga pansinan. Sobra lang ang lugod, karoon ka bang taman? Ang nalaman niya ni, kaya ang baitan, kaya yung damdaman mo, hindi na tanggalan. Happy birthday to you. Happy birthday.
naman. Baka naman sila kumpleto ba yung gaming bando? O mamamagdala rin mic ko. Sobra natin kapsi. Yan, balo mo pare. Hindi ang gawin amo kong kasiya. Ma, siyempre masaya tangan. Muna uling birthday ng kumaring Julie. Wow. Ito to na. Nasa birthday yan. Ako niya naman may birthday. Wow. Niya ako Mars. Hanggang na pinauli mo rin kaya ewan ko rin kaya nan. Pero happy birthday Mars. Yan. Baka nito ka lumipunta ka naman. Wah. Yeah. At saka nini, ure, nakakit mo naman pare. Ah. Kaya ngayong taong makahirap sa katamo. Lumaliwarin kaya katamo, kaya kaya kapaling tunan. Yung grupo. Yung grupo, tsunangan. Yan, papagit na mo, naita mo, at yung tamo para sa sarmeto, at pati kakayod. Yeah. I love you too. Same to you. At suya naman pala yung Victor Wood. Ha? Victor Wood ng Pampanga. Pare, may puti gata pare. Thank you. Parang kaya gagaloy na yan. O si Matt Yellow, hindi yellow man. Sige, medyo bang masaya.